morning po mga bro and sis at good evening naman po sa mga Indie Guardians. Welcome po sa aking YouTube channel. Ang vlog po natin ngayon ay papasahin po natin yung mga aspiring comment po at saka po sasagutin po natin yung mga question ng ating mga kapatid na guardian. At sa mga nagtatanong kung paano po sumali sa Guardians o sa aming grupo, ito po yung aking Facebook account. Pwede nyo po ako ditong i-message. Ayan po. At kasama ko po yung aking asawa na si Madonna Aqua. Ayan. Siya po ay sikat na sa Star Market ba tawag doon? Ayan, meron po siyang account doon. Maganda po ang boses nito eh. Magandang kumanta. Pangalan po pala niya ay Donna Desilio Centeliese. Hi ka muna. Hi. Hello po. Okay. Yung first question po, sino po ba? First question from Natalie Kitchen. Sir, ask ko lang po yung sa tattoo sa balikat. Pwede po ba siyang malagay sa dibdib? Thanks. Okay. Ang ating tattoo na katulad po nito, ito po, diyan po talaga linalagay ang marking. So kung ito po halimbawa ay may nakalagay na tattoo na hanggang dito, at tattoo hanggang dito. Kasi yun ang uso ngayon. Pwede po siya kung merong space pa sa dibdib. Yun. Next po tayo Next from Okay, shoutout po kay TikTok TV. Long live bro and sis hanggang sa huling patak ng dugo. Ayan, shoutout po. From Maria Uno. Congrats kuya and ate sa inyong first dose. Ingat palagi. God bless your vlog and more subscribers Thank you, para sa sis. vlog mo. Thank you sis. At keep fit po lagi. Regards kay Uno-sang, kay CJ, kay Kasuki. Yan. From Kiro Lopez. Mabuhay po ang Guardians. Oragon Guardians Brotherhood Incorporated o GBI Luzon. Yan, shoutout po sa iyo, sis. Babae no? Lalaki. Lalaki ba? Sorry. Shoutout bro. From Jepson Cabardo. Stay safe Guardians. Solid. TGBI Mindanao. Shout out po. Malayo na natin, Mindanao. Shoutout. At pasensya na po kayo kasi wala akong salamin. Nasira kasi salamin ko bumaksak. So kaya po siya po yung nagbabasa ng ating mga comment. At saka sa mga nagpapa-shoutout, sa mga nagtatanong. From Michelle Ginto. Mabuhay Guardians. Oh, thank you sis. Si Founder Chel, maraming salamat sa suporta. Shoutout sa iyo. From Dang Laureles. Aba, maluwag na maaliwalas para na siyang mall sa Divisoria. Apo, yan po yung comment niya doon sa bagong apalit na po. Ayan, maraming salamat po, shoutout po kay Ate Dan. Ramon Yumul. Good morning po. GBAP Guardians po. Ayan, good morning po bro at shoutout po sa iyo. From Ruby Kunanan. Maganda, malinis at maluwag na ang bagong palengke ng Apalit. Sana mapanatiling ganito. Shoutout po. Shoutout po kay Ruby. Ayan, at maraming salamat po sa comment. From John Mar Torres. Good morning. Good morning bro. From Naruto Uzumaki. Mabuhay ang Guardians. Boy long live bro. From Jolog Mix Vlog. Long live bro. Long live bro. Magandang buhay. Batusay Lop TV. Mabuhay po ang mga Guardians from One Ganap Guardians
po, Lawang Bato Chapter. Mabuhay po tayong lahat. Big salute po, Wag Ganap Chapter at mabuhay po tayo mga guardian. Question po from Claire Agravante 99. Paano naman po kuya sumali at paano makasali? Salamat po. Sa mga nais po sumali at interesado po kayong maging member po ng isang samahan ng Guardians, message nyo lang po ako dito sa aking Facebook account. Yan po yung aking Facebook account. Diyan po tayo mag-usap. From John Christian Cunanan. Long live from Omega Worldwide Guardians Incorporated, OWGI, Santo Niño, San Luis, Pampanga Chapter. Kabalin. Yan, long live po kay Katamu Kapatirang Guardian. From Jeremy J. Estilo. MG Badside from PGBI Guardians, Visayas. Hanggang sa huling patak ng dugo mga bro. Long live bro. From Jose Duge. Mano po NF, may tanong lang po ako. PGBI member po ako. FRMG Ogi po. May tanong lang po ako, paano po ba magkaroon ng accreditation ng chapter namin? Okay. Yung accreditation, kasi hindi masyadong malinaw yung tanong kung diyan may municipal lang. No? Pero kung yan ay municipal, pwede kang magpasa ng listing sa inyong kapulisan, kay Hepe at saka po kay Mayor, Office of the Mayor. So, gagawa ka lang po ng papel na ipapa-accredit nyo yung inyong chapter sa inyong municipality. From Jabin Zamora. Long live mga bro and sis. Mabuhay po mga bro, sis. From Jengs Quijano. Hello, MLSO. Hello po, long live po. Shoutout po sa iyo. From Nel TV, pa-shoutout po from Bulacan. Dito lang, lapit lang. Shoutout bro. Romel Belmores. Sir, invite niyo po ako. Sige. Usap po tayo. Ito po yung aking Facebook account. Yan po tayo mag-usap. From Philip Buen Catloan. Mabuhay ang Guardians. Hashtag bro and sis. Hashtag FRMG Buen ng GFCII Reborn. Mabuhay ang kapatiran ng Guardians. Mabuhay po, long live po mga brosis at supportan po natin yung ating Guardians Party List po. From Jopel Matt. Good morning po brosis. Proud to be Guardians in GSAR Cebu Talisay City Chapter. Mabuhay po mga Guardians po dyan sa Talisay, Cebu. Long live po sa inyo lahat yan. From Jobel Mahinay. Okay yan bro, GBI Gareñas. Thank you po. Anong pangalan? Jobel Mahinay. Shoutout po kay Jobel Manigan. Mahinay. From RMG Kulog. Keep safe po mga kapatid sa balikat. From TGTII. Big salute po, TGBII at long live po. From Samuel Ganub. Mabuhay po tayong lahat, kamay mano po sa nakakataas. Ako po ay isang GPII Guardians from Batangas Chapter. At big salute po sa Batangas Chapter ng GPII. Long live po. Hanggang sa uling patak natin dugo mga bro and sis. Next question from Drax. Ano yung UMGF? Universal Master Founder po. From Fatima Lu Lagot. Anong exact location po sir nung legit na murang bilihan ng motor sa Apalit, Pampanga? Okay.
Along Barangay Santiago dito sa Apalit. Kung kayo po ay magagaling ng Malolos, pagdating po ng crossing sa may tapat ng 7-Eleven, kakalawa po kayo doon sa Lumang Palengke. Kung kayo naman po ay magagaling sa San Fernando, doon din po sa may crossing, sa katabi lang po na Lumang Palengke, kakanan naman po kayo papuntang Masantol ay Makabebe. Yan po ay Sky Point na po ang pangalan niyan, hindi na po siya yung Quezon. So meron po sila Facebook page, ito po yung kanilang Facebook page. Pwede po kayo mag-message sa kanila. Message nyo na po, tapos sabihin nyo po na napanood po ninyo yung aking vlog na ginawa dyan sa kanilang tindahan. Sabihin nyo po si Ene Pacua Official. From Arthur Marcelo, marami po akong natutunan sa vlog mo. Sana ma-meet ko po kayo personal. Apo, maraming salamat po at ako po ay natutuwa dahil mayroon pong natututunan yung mga nanonood na mayroon pong na-inspire at naisishare ko po yung aking kaunting kaalaman sa ating mga kapatid. Maraming salamat po at long live po sa iyo. From Mars Abi Channel, congratulations po bro. Ayun, thank you sis at si Mars TV channel po, paki-supportan po sa kanyang channel. From Nermi Navarro, shout out Mare. Kumare, shout out. Pasensya na, nag-birthday yung inanak namin, nagkataon na schedule namin ng second dose kaya hindi kami nakapunta. From Soccer, magkano bayad, sir? Yung bayad, kung nag-comment ka doon kung paano maging kasapi ng guardian sa aking vlog, yung marking po doon ay 100 pesos po ang bayad doon. Tapos yun naman pong ID, nakadepende po yan sa chapter po ninyo. Hindi po kasi yan para-pareho. Merong 350 sa iba at meron naman din 550 sa iba din na function. So hindi po siya para-pareho. Shoutout po sa aming Master Founder dito sa Pampanga, si Master Founder Bry at saka kay SF Lando, kay SF ng Santo Domingo, SF Bisoy, at sa mga founder po namin dito sa Pampanga, kay Founder Emil, shoutout sa iyo founder, kay Founder June, founder sa Sulipan, si Founder Patrick, at sa kanilang mga opisyal, sa founder po ng Candelaria, yung kanilang opisyal at kanilang membro, shoutout po sa inyo. Sa Balibago chapter, shoutout po sa kanilang founders, sa kanilang mga opisyal at mga membro. Sa lang po, kay Founder Mayo, yung kanyang mga opisyal at saka ang kanyang mga membro, shoutout po sa inyo dyan sa Masantol at saka sa Makabebe. Sa kay Founder Chun, yung kanyang mga membro at yung kanyang mga official, shoutout po. Yan, lagi po tayong magtulungan sa ating mga aktibidad at panatilihin po natin yung katatagan at solid na samahan. At magmahal lang po tayo mga kapatid. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, inimbitahan ko po kayo na mag-subscribe, pakiclick po yung notification bell para po lagi po kayong updated sa mga i-upload ko po mga video. At maraming salamat po at nakabot po kayo dito sa dulo ng aking video. At sa mga gusto magtanong, comment nyo lang po sa comment section yung inyong gusto pong itanong sa akin. At shoutout po sa aming Supremo sa National, kay Supremo Enforcer, kay PCGS, SCF NOAA, kay Sir, shoutout po sa inyo. At
maraming salamat po sa ating mga kapatid na nagsisikap, na nagbibigay ng kontribusyon sa ating grupo. Pagpatuloy po natin yung ating ginagawa. Lagi po natin isipin yung 3 T. Ayan, ulitin ko na naman yung 3 T. Ayan, yung time, talent, tsaka treasure. Yan po isa sa mahalagang kasakapan para tayo makagawa ng mabuti sa ating kapwa. Yan, at shoutout po sa lahat-lahat ng Guardians MDF dito sa Pampanga. Nais ko lang pong i-flex yung mga picture na susunod dito sa aking video. Yan po unang accreditation po ng aming grupo na Guardians MDF sa Office of the Mayor. So binigyan po kami ng certification ni Mayor nung kami po kanyang inaccredit sa kanyang opisina. Maraming salamat po sa inyo, Mayor June Titangco at kay Vice Mayor Nukum. Maraming salamat po sa inyo sa mga suportang binibigay po ninyo sa aming grupo, at umasa po kayo na laging nandyan ang Guardians MDF sa oras na inyong kailangan nyo po ang aming grupo. Yan, at sa susunod na linggo po muli tatanggap na naman po ng certification yung ating grupo, yung ating mga membro, yung mga ating opisyal, bilang pagkilala po sa ating accomplishment ng mga nakaraang mga pag-duty sa mga checkpoint, sa mga boundaries. Ayan, ang mga panahon po ng mga lockdown. Ayan, sa bayan po ng Apalit, nandiyan yung mga ating mga grupo. Shoutout po sa ating mga traffic enforcer na membro ng MDF at saka sa mga sa trackban po. Yan yung ating membro dyan na nag-iisa na membro ng MDF po. Shoutout po sa iyo, bro. Lagi kayong mag-iingat sa inyong trabaho at lagi kayong magdasal. Ako po si NF Ako Official na nagsasabi to protect and to serve GMDF MDF. Long live Guardians! Ang aming samahan, ikaw ay dadalhin ito sa kabutihan. Dito ako kabilang sa naiiba, kasi ang Guardians sa buong mundo ay nagkakaisa. Sa pagtulong, laging nakahanda sa kalikasan at buong bansa. Hindi naghahangad ng kahit na ano. Kami ay masaya na makatulong sa inyo, kaya tuloy lang kung anong naumpisahan. Ang magandang hangarin ng kapatiran. Ito ang Guardians, ito ang tropa ko, hanggang sa huling patak ng aming dugo. Ito ang